Alabog na oh. Hey. Matatang ko. Makalang kita. Wala nyo pala ng maabog mo yan. Merry Christmas! Noel, happy birthday! Tara! Uwi na. Naming kayo ng Merry Christmas! Sama na kaki! Aguli! Ay pa man yan! Oh. Oh. Ano masabi mo? Nasa ka! Pero nakaman yan tuking kilo! Lamutak. Oh. Ayo. Enjoy yan. Mukbang. Joey, Papa Joseph. Kaya kami na gogo yung manyaman! Brad. Ay, dama lasingero. Tama ano ito na ako. Yun! Limiano na yung Papa Joseph. Parang po naman. Sabi talayo. O Maparambo. Wala timo pa! May bagot to. Okay. Ninungabi ako. Barok. Ay, lalaki ng makan! Say hi. Say hi. Say hi. No karinta kaya biyak. Ikay manginis ah. Ali, napareho ka ta. Oh, sige oh. Makanan ng dilat. Ay, puta rin yan! Ala na lo. Tayo pa! Pingwad na kami pesto. Amo mo lang. Karang bilis. Wala juaran. Wala na. Hoy, ano? Anyo ka na eh. Minyambut na mo. Minyambut na mo. Oh, nandila pa rin eh oh. Hoy, nandito na ako. Wala lang, sarayang chuta lang eh! Ano? Walang guys na! Wala na! Daw! Nakaputa ka! Nag-ayos ka eh! Wala na! Naami ah! Ano na rin yan? Oh, di ka nang nila oh. Oh. Wala kami puta eh! Papimpong lang. Sabi ka rin. Christmas ngayon eh. Party oh. Oh. Gaya na sa sine. Ali, nagpaalam kami. Anggi, ang gaya na Ali, wow, saganan tayong Pasko eh. Yes! Rats, Merry Christmas. Ay naman oh. Di ka tamo. Ha? Premio. At una medyo ko na rin eh. Alide. Oh, jodoh kaya?
Oh, yan na! Oh! Wala sa ating Dami! Oh! Oh! Oh, sinabog yan ha! Oh! Oh!
mo ha. Wala na kami nga. 300 lang ini ha. Wa, anak mo, anak mo. Take na kayong practical yan. Alis, tutura rin, salbag na rin. Salbag na rin, oh. Papa, kapito! Nagsama kayo ha. Hindi nang takal meni ko ha. Yan. Sakalan na! Oh. Alaman ka dyan. Ay! Pesos lang! Ay, ito to. Oo. Alaman ni Kwa Mulet! Ako, sakay lang ka! Ah! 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 Soy ko,